mga kawaray. At nalagyan niya na mga kawaray. May trabaho nalagyan ni mga kawaray yan mga mga kawaray. So ating mga kawaray, hindi kami yan upat masundang duhan na budok mga kawaray. Puntahan natin yung ating mga kasama ngayon. Oo. Baga siya ginripsan misay o ayam. Piksi-piksi mga kawaray. Ang damit ni Boy Pogi. Ginagiyan. Pobre na, pobre. Pobre na, pobre. Ginagiyan sa Aga pa o. Aga. Kailangan. Sting pampalakas ng tibay. Pampalakas ng katay. Ayan po si Boy Pogi ngayon mga kawaray. Oh, what the lebuglot? Kawaray, ayan na po si Boy Pogi. Pati po si Boy Takop mga kawaray. Op, nag-vlog to ito. Op, nag-vlog o. Smile muna kayo dyan. Pogi!